tap, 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 wrist. On glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8 on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8. Pagpaga. Oh, kapal ng pag. Sa atin pagpag ano yan eh. Galing sa Jollibee. Yan oh. Hindi nakita yung alatar ah. Ano? Pag. Yung moski hindi nakita. Dubai Park. Oh. Malapit ng alatar, di mo makikita yung building eh. Oh. Oh. Nagbibidyo yun. Sana uso sa cellphone na may video eh. Pati yung nagbibidyo, di ba? Alam, kaharap mo nagbibidyo din pala. Nagbibidyoan kayong dalawa. May video eh, pati yung nagbibidyo, di ba? Alam, kaharap mo nagbibidyo din pala. Nagbibidyoan din pala. Oo. Ano ibig sabihin nito? Lalamig pa? Dapat si Kuya Kid. Dapat ang readers naka ano lang sa labas ano para lumamig agad. Pagkakalitan ko sa dino eh. Parang milaguan na. Nagulat kaya maglabas ko doon sa teres. Sa teres na pagbukas ko na sliding dapat crash ako eh. Akala ko parang may sunog eh. Alam mo yung mag-umpisa yung sunog na mauso. Siguro kanina mas malala pa to. Oo, may madaling araw.
Kanina madaling araw. Mas maano pa to. Hindi mo makita yung araw. Mamaya pa sa bababa. Tanghali na. Malamang ano, yung mga nagbiyahe ng madaling araw. Wala na. Mawala din. Kanina, alas di makita eh.